Ate, girlfriend, boyfriend, magandang hapon po sa inyong dalawang mag-boyfriend at mag-girlfriend. Bali, graduate na daw po kayo. Nung unang punta po dito ni Kuya ay, ang sabi ay sakit daw niya ay lumbar. Pero, ang sakit niya ay sa spiritual. May palipad hangin po pala siya. Ngayon, nung natanggal po yun, bali, naging okay na at nai-adjust na yung kanyang sa dislocation hips. Saka yung sinasabing lumbar ay wala naman. Ipit-ugat lang. Ipit-ugat lang po siya. Kinukulam siya ng mga ugat niya, sarili niyang ugat. Bali, taga saan po kasi kayo, Kuya? Bicol. Bali, okay na po yung lakad mo ngayon, Kuya? Okay na po. Yung lakad mo parang parang penguin yung puwet na nakalabas. Try nga, Kuya, ng lakad. Hanggang doon po, Kuya. Uy, macho na. Ayos na pala yung lakad niya. Karabet lang yung ginamot sa linggo ng pagitan. Bali, 1 week lang po yung pagitan. Pinabalik na kagad dahil taga Bicol po sila. Albay po ano? Wala ka ni one Ligaw, week. Albay. Ligaw, Albay. Araw lang. Biyernes ako pumunta 5 days dito. lang. 5 days. Kasi nawala na kasi yung palipad hangin. Kaya i-adjust na lang yung sa niya, sa dislocation hips. Hindi naman lumbar. Kasi kung lumbar yan, talaga mahihirapan siya sa lakad niya. Ikaw naman ate, kumusta na yung pagkaramdam mo? Okay na okay. Maayos na, kaya sa dati. Sakit ni ate, sinus. Sinus lang naman ang Nawala natin yung sakit mo sa sinus. Oh, sakit ng ulo. Tapos sakit ng ulo. Nawala na rin yon. Ay, salamat po. Salamat po sa inyong pagtitiwala at naibuwasan po ang inyong karamdamang sakit. Marami na rin kayo napuntahan ng albularyo, di ba? Oo. Siya. Ngayon lang. Ganun na rin yun kasi ikaw yung girlfriend niya. Di mo niya kasama. Pero okay na, Kuya. Okay na. Magaling ka na, ate. Magaling ka na rin, Kuya. Magaling na. Thank you. Okay. Magaling na. Uuwi na po sila sa Bicol. Salamat po, Kuya, sa inyong pagtitiwala. Ingat po kayo pag-uwi. Bye-bye. Thank you, Lord. Salamat. Thank you. Thank you po, Lord.